Marami pang mga pinuntahang mga investment uh, uh, opportunities ang pangulo nang ibang basa siya kasama kayo doon ano sa mga travel sa mga summits na 'yan. So tapos may RCEP pa tayo, may mga summits na pinuntahan ng pangulo, may mga uh, trade agreements na nabuo doon sa mga summits na 'yan. So sa lahat pong 'yon, SEC kasama na 'yung RCEP A ano po sa tingin ninyo ang contribution o pinakabuong contribution ng RCEP pati lahat ng mga summits with all of the benefits that came mm -hmm. out from there? Ano ang contribution nito sa pangkabuang natin, achievement para sa uh, Philippine Development Plan 2023 to mm -hmm. 2028? Napaka-importante ang aspeto ng ating uh, Philippine Economic Development Plan, yung industrialization. ano. Mm -hmm. uh, Meron tayo mga tira target na sectors na ipo-promote natin uh, kumpanya ng uh, for example semiconductors telecommunications uh -huh. uh, aerospace mga ganyan ano Ah uh, doon may capital dito pero limited may capital dito pero walang technology dito kailangan natin ng mga foreign investors ano? uh -huh. yun ang mga hinabol nating mga foreign investors doon sa mga paglabas-labas namin ng bansa mm -hmm. actually yung mga trip na ginawa namin ng pangulo kasama na rin yung mga ibang uh, hindi lang miyembro ng gabinete kundi pati mga leaders ng private sector natin okay kasi para kabukasan nung sa mga Jap bibigyan ko example sa Japan doon the one one-on-one ano discussions meron na kaagad agreement o MOU na pinirmahan mm -hmm. sa pagitan ng Jap Japanese company na interesado rito mm -hmm. at saka yung partner nila rito, Dito, prospective partner mm -hmm. na local. Mm -hmm. So yung mga ganong sitwasyon, mas malinaw na may mangyayari doon. Mm -hmm. mm -hmm. Sa China kami, uh, meron yung isang malaking steel company ron, Kausap na yung isang steel producer natin dito uh -huh. Uh -huh. na malaki rin. ano uh -huh. at binubuo na nga yung project sa sa Cebu uh -huh. at sinusuportahan din natin uh, sa pamamagitan ng pagbuo ng mga kalsadang papunta doon sa planta. Uh -huh. So yung mga yon uh, nabubuo doon sa mga promotional effort nga doon sa mga biyahe. Uh -huh. so, hindi lang doon sa mga summit kundi may mga one-on-one -on -one, ano yan, eh, meeting, may mga forum, business matching, uh, -huh. uh briefing ng ano ng mga business community doon sa uh, foreign country. Mm uh -huh. Dahil diyan, tuhog-tuhog yan eh. Ang RCEP, ang target niya, palakihin yung export natin. Okay. Para ka magkaroon ng i-export, kaya may, may ka dito. Oh, oh, oh. Na magpuproduce ng export products. Para mabuo mo naman yung industriya dito, kailangan mo ng kapital mm -hmm. at saka technology. Mm -hmm. So, doon mo kailangan yung foreign investment. Mm -hmm. so, Magpag-partner dito o oh, 100%. Marami kasing sektor ngayon, binuksan na natin, pwede na 100% foreign owned. Tama-tama mm -hmm. mm -hmm. na, bangit ni Sec Kasi I think nung nagpunta si Pangulo sa US, mm -hmm. ko, isa sa naging highlight din investment na pumasok doon, yung tungkol sa IMI, Sek, Integrated mm -hmm. Microelectronics. Mm -hmm. I think para nagkaroon ka agad ng memorandum of understanding ba yon? Hindi, I hindi IMI mismo, mm -hmm. kundi yung grupo ng IMI na Ayala ko, Ayala mm -hmm. Group, ano? Mm -hmm. Pumirma sila dun sa producer ng electric uh, motorcycles. motorcycle. Oh, oh. zero ang yes. pangalan. Uh -huh. Uh -huh. Tapos magtatayo barang lang magtayo ng planta dito. Magtatayo ng planta oh. dito. Yun, yun, ibebenta sa locally yung part of the production pero uh -huh. ang target niya export market. Ah, okay. Oh. Doon din sa bisita namin sa New York, early part ng uh, administration, kasi uh -huh. so, natamaan namin yung Procter and Gamble, nag-commit sila expand ng uh, production dito sa Pilipinas at uh, specifically gagawa nila ng bagong line ng Dia Person mm -hmm. <laughs> okay. So, na launch namin yon. andun ako, pumunta ako, nakita ko ang target naman noon, export sa Korea okay. at Japan. All right.